Grabe bro no? Bisa kadaghan ako gabanat nimo. Kibaw jud ka kung ga-joke ra ko. Ambot pud lagi bro. Naman tayo na ko'y trust issues. Pero nga kung ikaw ang moingon, mutuo man dayon ko. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Alangan bro, best friends biya ta. Ayo ba ko Alicia? Bro forever? Ay kabala ka bro. Di man jud ta magbulag. Ha? Kay wa may dapat bulagon. Kay wa may kita. Kaya pag-ibig pinipigilan ko. Pag-ibig na sana ay sa'yo. Di ba't nararapat sa'yo? Ay kabitar bro. Pailailan nanti ka sa amigo. Ha? Ila-ila? Kinsa man? Bye. One look and then you iba na. Malagkit, dumikit ang tingin ng mata. Once Unsa man bay? Bye, si Brody ay. Familiar. Buko? Kuya pwede pa refill? Nakulangan manggod ko. Naraw, di mo okay ba ako makontento? nandito ako, umiibig sa'yo. Kahit na nagdurugo ang puso. Umaligay ko buko sa una. Part-time na ko ni pagkagabi. Pagkabuntag, basketball player ko. Ganahan na ba kong basketball player? Adi ay, dula tag basketball panagsa. Number niya mo ba? Ha? Number? Call me. Gandang ganda!